Magandang araw kapatid. Welcome sa mga panalangin channel. Tayo ay manalangin. Huminga ng malalim at isara mo ang iyong mga mata. Panginoon, sa simula ng araw na ito, bago pa man dumampi ang init ng araw sa aking mukha at bago ko pa mabuksan ang cellphone ko, pipiliin kong itaas ang puso ko sa iyo. Alam ko, Lord, na sa bawat umaga, maraming bagay ang naghihintay sa akin. Trabaho, mga gawain, deadlines, problema, responsibilities. Ngunit bago ko salubungin ang lahat ng yon, gusto kong unahin ka muna. Tulungan mo akong huminto saglit. Tulungan mo akong pumikit, huminga ng malalim, at maalala na buhay ako ngayon dahil sa iyo. Ang tibok ng puso ko ay regalo mo. Ang bawat paghinga ko ay paalala na may layunin pa ako dito sa mundo. Lord, sa panahong ito na ang mundo ay puno ng kaguluhan, gusto kong itakda ang puso ko sa iyong presensya. Gusto kong simulan ang araw na ito na nakaugat hindi sa takot, hindi sa kaba, kundi sa papuri at pagsamba sa iyo. Panginoon, alam ko na sa bawat oras na dumadaan, sa cellphone ko, sa internet, sa social media, sa TV, sa radyo, sa mga usapan sa kalsada, may mga impluwensya ng mundo na gustong baguhin ang pananaw ko. Gusto akong i-define ayon sa standards ng tao at hindi ayon sa salita mo. Minsan, Lord, napaka-subtle nito. Isang kanta na mali ang mensahe. Isang meme na may bahid ng kasinungalingan. Isang balitang puno ng takot. Kung hindi ako mag-iingat, mapupuno ang isip ko ng mga bagay na hindi galing sa iyo. Ang masakit. Minsan hindi ko namamalayan na unti-unti pala akong lumalayo. Minsan, nagiging kampante ako. Minsan, hinahayaan kong pumasok ang galit, inggit, o pride sa puso ko. Pero salamat, Lord, dahil kahit ganoon, tinatawag mo pa rin akong bumalik. Pinapaalala mo sa akin na ang puso ko ay para sa iyo lamang. Lord, tinatanong mo ako ngayon, anak, ano ang pinapapasok mo sa isip mo? Ano ang hinahayaan mong manirahan sa puso mo? Sa gitna ng ingay ng mundo, gusto mo na piliin kong pakinggan ang tinig mo. Sabi sa Psalm 113 verse 2-3, purihin ang pangalan ng Panginoon mula sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog nito. Kaya Lord, mula paggising ko hanggang bago ako matulog, hayaan mo na ang bawat hininga, bawat kilos, bawat salita ko ay maging papuri sa iyo. Kahit sa simpleng bagay, gusto kong ipakita na mahal kita at pinagkakatiwalaan kita. Salamat, Lord, dahil tinuruan mo akong makita na ang papuri ay hindi lang kanta. Hindi lang ito Sunday morning o worship night. Papuri ay lifestyle. Ito ay posisyon ng puso na nagsasabing, Jesus, mas pinagkakatiwalaan kita kaysa sa nakikita ko. Mas naniniwala ako sa iyo kaysa sa nararamdaman ko. Panginoon, minsan mahirap. Kapag may problema, mas madaling magreklamo kaysa magpuri. Kapag may sakit, mas madaling mag-alala kaysa magtiwala. Kapag may kulang, mas madaling mag-focus sa wala kaysa magpasalamat sa meron. Pero tulungan mo akong magpuri sa gitna ng hirap. Turuan mo akong tumingin sa iyo, hindi sa bagyo. Tulungan mo akong makita na mas malaki ka kaysa sa lahat ng problema ko. Lord, alam ko na may kapangyarihan ng papuri. Inaanyayahan nito ang presensya mo na bumaba at kumilos. Binabago nito ang atmosphere. Mula sa takot tungo sa kapayapaan, tinatanggal nito ang boses ng kaaway. Binabalik nito ang focus ko sa iyo at tinutuwid ang direksyon ng kaluluwa ko, Panginoon. Kapag nagpupuri ako, binibigkas ko ang katotohanan
Kahit hindi ito ang nararamdaman ko, at alam ko na sa tuwing gagawin ko ito, umaatras ang kadiliman. Kaya ngayong araw, itinatakda ko sa puso ko na ipaglaban ng papuri. Kahit anong mangyari, hindi ko ito bibitawan. Turuan mo akong magpuri hindi lang sa special moments, kundi sa simpleng araw-araw. Kapag naghuhugas ako ng pinggan, maalala ko na may pagkain akong niluto at kinain. Sa biyahe papunta sa trabaho o eskwela, maalala ko na binigyan mo ako ng lakas para bumangon. Kapag sumisikat ang araw, maalala ko na laging bago ang awa mo. Kapag lumulubog ito, maalala ko na natapos ko ang araw dahil sa biyaya mo. Lord, gawin mo ang papuri bilang background music ng buhay ko. Laging naririnig sa puso ko, kahit walang ibang tao ang makadinig. Panginoon, gaya ng sinabi sa iyong salita, araw-araw kitang pupurihin. Hindi lang kapag maganda ang pakiramdam ko, kundi kahit sa mga araw na mabigat ang loob ko. Dahil ikaw ay gracious at compassionate, mabuti ka sa lahat. Ang kaharian mo ay walang hanggan at hindi natitinag. Salamat dahil sa bawat henerasyon, patuloy mong ipinapakita ang katapatan mo. Lord, gusto kong ipasa ang pananampalataya ko sa iba, sa mga anak, kaibigan, pamilya, at kahit sa mga hindi ko kilala, pero makakasalamuha ko. Hayaan mo na makita nila ang kabutihan mo sa buhay ko. Tulungan mo akong huminto at magnilay sa kabutihan mo. Ayaw kong dumaan lang sa mga pagpapala na hindi nagpapasalamat. Gusto kong namnamin ang bawat biyaya at kilalanin na lahat ng ito ay galing sa iyo. Panginoon, maraming salamat sa lahat ng kabutihan mo sa akin. Salamat dahil pinapatawad mo ako kahit paulit-ulit akong nagkakamali. Hindi mo ako tinatanggihan kapag ako'y lumalapit ng may pagsisisi. Sa halip, niyayakap mo ako at tinutulungan bumangon. Ipinapakita mo na ang habag mo ay laging mas malaki kaysa sa aking pagkukulang. Salamat dahil hinahawakan mo ang puso kong sugatan at ginagamot mo ito. Sa bawat sakit na dinanas ko, sa pagkawala, sa pagkabigo, sa mga sugat na hindi nakikita ng iba, ikaw ang naging kanlungan ko. Ikaw ang pumuno sa mga puwang na iniwan ng ibang tao. Salamat dahil inililigtas mo ako mula sa kawalan ng pag-asa. Noong mga oras na akala ko wala ng direksyon ng buhay ko, ipinakita mo na may plano ka pa para sa akin. Plano na puno ng pag-asa at kinabukasang may saysay. Salamat dahil binibigyan mo ako ng bagong lakas at bagong apoy araw-araw. Kahit pagod ang katawan at mabigat ang isip, may kapahingahan sa presensya mo. Muli mong binubuhay ang apoy ng pananampalataya sa puso ko. Salamat dahil tinatanggal mo ang takot at binibigyan mo ako ng kapayapaan. Ang kapayapaan mo, Lord, ay kakaiba. Hindi ito nababago ng sitwasyon o balita sa paligid. Panginoon, gawin mo akong daluyan ng iyong living water. Hayaan mo na ang iyong pag-ibig, kapayapaan at katotohanan ay dumaloy mula sa akin papunta sa buhay ng iba. Tulungan mo akong maging ilaw sa gitna ng dilim at maging asin na nagpapanatili ng katotohanan sa mundong ito. Sa lahat ng ito, tinataas ko sa iyo ang papuri at pasasalamat. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Lord, ito ang pangako ko. Hanggat may hininga ako, may papuri sa labi ko. Gamitin mo ang buhay ko bilang patotoo na posible ang mamuhay ng malapit sa iyo. Tulungan mo akong manatiling tapat hanggang wakas. At sa lahat ng ito, itinataas ko ang aking papuri, ang aking puso, at ang aking buhay sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Maraming salamat sa pakikinig at pananalangin kasama namin ngayon. Kung natouch ka ng mensahe at panalangin na ito, inaanyayahan ka naming i-like ang video na ito, mag-comment, i-share sa iyong mga mahal sa buhay, at mag-subscribe para mas marami pa tayong pagsasamahan sa salita ng Diyos. Alam mo ba? Lahat ng inyong comments, lalo na ang mga panalangin at prayer requests, ay aming binabasa isa-isa. Hindi lang basta binabasa. Taimtim naming ipinagdarasal. Pinaglalaanan namin ng oras ang bawat kahilingan na inyong ibinabahagi dahil naniniwala kami na walang maliit o malaking bagay sa harap ng Diyos. Kaya kung naramdaman mong kinausap ka ng Panginoon ngayon, mag-comment lang ng salitang Amen o isulat mismo ang iyong kahilingan sa ibaba. Sama-sama tayong manalangin, magpalakasan, at magpatuloy sa paglalakbay ng pananampalataya. Hanggat may hininga, may papuri.